Ready ka na? Shout out 10 million viewers. Ay, 13 million. Hello po. Good evening.
Sis Jeneline, mag-live ka na. Sayang oras. Hayaan mo na ako dito.
you, Kulit.
Atining, ayan, ice candy, Magnum, chocolate ice candy. Magnum, ito lang ang Magnum na kayang-kaya ng bulsa. Thank you, Atining. Ka-silent po ako kasi ang ingay ng dalawa kong anak dito. Sige po, Atining, ingat ka po. Ingat po pagpasok sa work. Ingat. Thank you, Atining.
Shout out, Sir Historia TV. Maray na banggi manoy. Thank you. Ay, sis Jenalyn na tinatawa-tawa mo. Mana Historia TV. Thank you po. May multa ka. Tawa ng tawa.
Hello, Sir Nasdi. Thank you. Shout out po, Sir Nasdi. Thank you po sa pagpunta. Opo, lalo na ngayon summer na ulit. Mabenta na siya, summer na ulit.
Sir Nasdi, Sir JR Tamayo, thank you so much. Thank you naman sa 4 million viewers ko dyan na nakatambay. Sasakto ko lang po tong 2 hours. Nagmumute ako kasi maingay yung aking mga alaga dito. Nanonood silang TV. Ikaw pala yan! Pasasir pa ako. Ikaw pala yan. Nabulol-bulol pa ako mag-sir. Ikaw pala yan. Thank you naman. Nakatambay ka lang dyan. Salamat ah. 2 hours ko lang to para matatapos na rin ako. Sir Nasdi, thank you so much po. Baka ikay busy dyan. Okay lang po ako dito. Salamat sir sa pagtambay.
Kulits, mag-live ka na. Tatambayan kita ni Marimar. Mag-live ka na. Mag-live ka na, Kulits. Tatambayan ka ni Marimar. Dali. Ito 2 hours ko lang to, tapos mag-end na.
Shout out, Ma'am Chanda! Wow! Wala ka pang moderator. Wait lang po. Ayan. Thank you, Ma'am Chanda. Gandang gabi. Good morning po sa iyo dyan. Thank you, Ma'am Chanda. Bukas ka na maghugas. Ang importante, nakapag-whitey tayo, di ba? Wala pa yung number 1 visitor mo, ah. Mas importante ang whitey, o di ba? Si Dagol ayaw pa magsalita. Giving my mom some dick. Well, truth be told, you just ain't my mom's dead. Her freaking body is cold. So maybe find someone else to ride your dick. I just got the call, was like she was hit. Uy, nandun na ang iyong ano. He hadn't even arrived yet, but all Ang he could bebe think mo, about nandun was na. one thing. Went to return trip to Berlin. 4 weeks. Nandun na si Going Bulilit. Masisira talaga yan. Sana all, baby.
Sana all may avid fan. Ponies scroll past all the
Bukas na nga. Ah, 2 hours na pala ako. Bye-bye na ako. Thank you, Kulits. Bye-bye. Sa lahat po ng nagpunta, thank you so much. Kulits, thank you. Sis Janalyn, Sir Nasty, thank you so much. Bye-bye.